Hello guys, kumusta kayong lahat? And una sa lahat, magpapasalamat ako sa inyo sa walang sawang panonood sa video ko. Ah, Siguro naalala yung hubog ko no ako. Ako, hubog! Yung hubog ko na ako na video ko. Salamat sa hindi ko akalain na ano yun magba-viral yun. Kasi ano lang yun eh. Pang ano lang, pang Christmas party ko lang yun, yung talent ko na ina-acting ko, yung hubog ko na ako. Pero bigla na lang ako nagulat nung nakita ko sa Facebook na, uy, ang video ko yun ah. Kaya marami nagsabi na ano, ipagpatuloy mo yung talent mo na pag-acting, yung mga balak mo, balak Bisaya. You're proud tayo mga Bisaya sa ato ang talent, no? Naman tayo mga talent yun, tagsa-tagsa. Salamat sa mga tanan, mga yung mga Tagalog. Alam ko marami din nanood sa kahit Bisaya tayo pero marami din nanood doon. Yung mga kaibigan natin na nasa malalayo, yung mga OFW. Nagkaroon ako ng maraming kaibigan. Yung di ko malimutan yun, si DJ Kikay Lingkoy. At yung mga kaibigan niya, si Rachel Alcazar. At yung, hindi ko na maalala pero alam nyo. Kasi kaibigan ko kayo sa Facebook account ko, yung Jan Kent Anota. Shout out lang sa inyong lahat. At maraming salamat na sa pagtangkilik nyo sa panonood. Di ko akalain na aabot pala sa ganito. Nagkaroon ako ng 1,000 plus subscriber. Maraming nagsabi na, patuloy mo yan. Ito, may bago akong video na ginawa. Kasi malapit na ang Christmas, kaya yung balak na ginawa ko, yun, pang Pasko yun. Ang title, Binilanggo. Dedicated din sa tanan nga mga igsuon na to nga nabilanggo. Kaya nasayod man ta nga dili tanan nga nabilanggo. Tinuod nga sa daan ay uban nga napasanginlan lang tungod sa sagaran mo ginato mga kabus yun yan na mapasanginlan. So una nga kini akong balak ang himo i-dedicated nato ni nila agig pinaskuhan kay nagpaingon naman kita sa Pasko mo na nga hinaot mo tayo nyo magustuhan kay ako dyan ang gihimo kay aron paglingaw sab ninyo kay daghan na may ning request god daghang may request ba nga maghimo ko ng bagong balak nam ko'y gihimo nga daghang balak pero ang pag-record ay problema kay perting daghanang iro sa moa sa aba kay paminawon maapil og record ang mapaghot anang inawat unta nga di mo mapulaan sa tan-aw sa mga videos kay ako ning gihimo para gid ninyo kay mga amigo man ta, mga kaibigan, kasama, ano pang tawag diyan, kapamilya. Maraming salamat sa inyong lahat and marami din akong natutunan sa inyo. Salamat at advance Merry Christmas sa inyong lahat. Kini si Jan Kent, maingon ka ninyo? Daghang salamat.